Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. This one ay pinadala sa atin sa ating biyahe text line na 0917-851-4329. So itago po natin ang ating biyahe sender sa pangalang Shara. Yan. Ito ang biyahe ng buhay ni Shara. Hello po DJ Lala, may gusto lang po kasi akong ihingi ng payo or suggestion. Meron po kasi akong LDR partner. Ano po ba ang dapat kong gawin sa partner kong hindi madalas mag-update? Minsan na lang akong i-video call, galit pa. Maling sagot ko lang sa tanong niya, galit na. Palagi ko nang binababa yung pride ko para lang maging okay kami. Iniintindi ko naman siya. Danas ko din naman ang mag-abroad. Ang dami lang talaga kasing nagbago sa kanya. Masyado lang po ba akong sensitive? Parang unfair na lang po kasi talaga. Yung laging ako yung nag-a-update. Minsan nga hindi niya na napapansin yung mga kwento ko. Pero patuloy pa din ako. Pero sa kanya, parang okay lang ang lahat. Pakiramdam ko po wala na siyang pakialam sa akin. Thank you po and more power to your show. Sa mga kabisyo natin, Shara, before I go to you, gusto ko lang ipaintindi sa iba nating kabisyo listening to us right now. If you do have a partner na nagtatampo sa mga moments na hindi kayo nag-update, sa mga moments na parang nagkukwento sila tas parang hindi kayo interested, hindi kayo invested, or somewhere else yung utak ninyo. I just hope you do understand how the other party is feeling. Kasi what you've heard from me a while ago, itong kwento ni Shara ay kwento ng maraming kababaihan, kwento ng maraming kalalakihan, kwento ng mga partner na sobrang pagmamahal nila sa mga partner nila. They would love to share every single thing going on in their lives sa mga partner nila. And ito yung nararamdaman nila. It feels like nakikipag-usap ka sa hangin. Parang you'll only talk about the things that concerns you. Pinag-uusapan nyo lang or ready ka lang makipag-usap kapag it has something to do with you. Kwento mo, inis mo, rant mo, problema mo. Pero kapag yung other side na yung nagsasalita, kapag yung other side na yung nagkukwento, kapag yung other side na yung nangangailangan ng atensyon mo, ito yung mararamdaman nila. They have to question themselves. Kung nagiging needy ba sila? Nagiging masyado ba silang demanding? Nagiging overly sensitive ba sila? Kasi they wanna consider what you feel. Gusto kasi nilang i-consider kung ano yung nararamdaman ng partner nila. I just hope you can return the favor, my love. Sana once in a while, instead of talking and focusing about you, alamin nyo naman kung kamusta sila. Alamin nyo naman kung okay lang ba sila. Alamin nyo man lang kung anong nangyari sa buong araw nila. Kasi gustong-gusto nila sabihin sa inyo yun eh. Gustong-gusto nila i-share sa inyo yun. Give them a chance to do so. Do not shut them down with a face na not interested. O kaya kinakausap ka, nakayuk-yuk ka sa cellphone mo, nanonood ka ng TikTok, may binabasa ka, may nire-replyan ka. Sabay sasabihin mo, ano nga yun uli? Ano nga yung kwento mo? Ah, okay. Diba? Sobrang detached eh. Hindi lang kasi yan sa LDR type of relationship eh. Even when, kumbaga, a ride away lang kayo, minsan nga magkatabi na lang kayo eh. Nakakaramdam pa rin yung other ng ganyan. I just hope you know na it's not normal. It shouldn't be. Hindi to dapat normal. Diba? Give some time para sa partner mo kasi that's one of the commitment you agreed on nung pumasok ka sa relationship na yan. You have to share moments with your partner. It's not that hard to do so. Regarding naman sa problema mo, Shara, I just hope kaya mong sabihin sa kanya kung ano yung sinabi ko ngayon lang. I just hope ganun ka-open yung relationship ninyo. Now, if nagalit siya because yun yung nararamdaman mo sa kanya, sabihin mo sa kanya, I don't care if nagalit ka.
I don't care not because I do not love you. I don't care because I wanted to tell you that kasi that is for me. Para kasi yun sa akin. That is not what you intend to do pero that's what I'm feeling. And if ikinagagalit mo dahil sinabi ko sa'yo, well, this is how relationship works. I am hurt, I am in pain, and I'm just telling you why. Pasalamat ka na nga lang hindi ako katulad ng ibang tao eh. Nahuhulaan mo kung ano yung nakakapagpasama ng loob nila. Ako sinasabi ko na sa iyo kung ano yung nakakapagpasama ng loob ko. I just hope you can do something about it. I am not asking for too much. All I'm asking is a little time from you para maramdaman kong may partner ako. Para maramdaman ko na nag-e-exist pa yung relationship natin. Kasi I am trying to understand you. I am trying na busy ka abroad, nagtatrabaho, marami kang ginagawa, kailangan mo ding makipag-socialize dyan. I am not trying to exclude you sa ganung portion ng buhay mo. All I'm asking is spare some little time for me. Spare some of your attention for me. And that is not that hard. Not too much to ask for someone na sabi mo mahal mo. Naintindihan mo, Shara? You shouldn't be agreeing to that kind of treatment, my love. I know you love this person. I know you love this guy. And breaking you up or seeing you in pain kasi wala na kayo is the last thing I want for you. Pero if there's one thing more na ayaw kong tanggapin mo, ayoko lang tanggapin mo na kung ano lang yung kakarampot na binibigay sa'yo, ikikip-kip mo yung sarili mo, babaliin mo yung sarili mo, pagkakasyahin mo yun para maging masaya ka. Kasi you deserve more than that. At uulitin ko, hindi kalabisan yung hinihingi mo sa kanya. Hindi kalabisan bigyan mo ng atensyon yung partner mo. Hindi kalabisan na pakinggan mo siya. Hindi kalabisan na tanggapin mo sa sarili mo kung kailan ikaw yung nagkakamali at yung partner mo ang tama. Hindi kalabisan na kamustahin mo yung partner mo sa mga araw na feeling mo hindi siya okay. Hindi kalabisan kung minsan ikaw naman yung makikinig sa mga kwento niya kahit hindi ka interesado kasi alam mong interesado siyang ikwento yun sa'yo, hindi yun kalabisan. That is not that much. Naintindihan mo ko, love? You just have to speak up. Kailangan mo lang magsalita. Kailangan mo lang ilabas kung ano yung nararamdaman mo kahit isang beses lang. Para lang mabigyan ng chance yung relationship ninyo. Chance to evolve, chance to progress, chance para magbago. For the better. Naintindihan mo ko, Shara? You need to speak up, my love. Hindi ka pwedeng tanggap lang ng tanggap. Kasi learning is a two-way street din. Hindi lang love. Learning is a two-way street. He can never learn from you if you won't say anything. Wala siyang matututunan from you kung hindi mo sa kanya sasabihin yung mga bagay na kailangan niyang matutunan. You want this one to work? Then have a better communication with your partner. And when I say communicate, hindi lang yung ikaw yung nakikinig. Kailangan matuto ka ding magsalita. Kailangan matuto ka ding mag-open up. Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin, kapag mahal na mahal kayo ng isang tao, kaya nilang lunukin just about anything para sa inyo. Kaya nilang gawin, kaya nilang pagtiisan, kaya nilang tanggapin just about anything para sa inyo. Kasi mahal kayo eh. Kasi sa inyo umiikot yung mundo niya eh. So gagawin niya lahat para sa inyo. Pero wag niyo sagadin. Wag niyo i-push over the edge. Do not test the ending of that love. Wag niyong subukan kung asan ang hangganan ng pagtitiis ng isang taong nagmamahal. Kasi kapag yung taong yan, na kung magmahal ay sobra, na-push mo hanggang dulo, I am telling you, kahit magmanikluhod ka, kahit i-offer mo pa yung langit at between,
di na yan babalik pa. Kasi kapag ang pusong magmahal ay sobra, napagod na, nasagad na, kahit na lumuha ka pa ng dugo, di na yan babalik pa. Klaro? Klaro.